I'm back! So, yung sunod na question na natanggap natin, paano raw maglagay ng profile picture sa Google account na ginawa natin, same with the YouTube account na ginawa natin kanina. So, madali lang. Nakita nyo tong A na yan? So, yan yung default na profile picture natin. I-click lang natin yan. So, nakita nyo yung manage your Google account. Just click it. Yon. Tapos, click ulit natin tong A. Nakita nyo, may icon ng camera. Pindutin nyo lang yon. And then, upload your photos. Tapos, dito sa ibaba, select photo from your computer. So, select tayo dyan. Allow lang. Tapos, papipiliin ka dito, capture image. Dito tayo sa files. Gallery. So, dito tayo sa camera. So, since kay Isaiah tong profile, hanapan natin ng gwapong-gwapong picture si Isaiah. So, there you have it. You just need to wait to upload the photo. Depende syempre sa bilis ng ating internet. Medyo matagal. So, ayun na. So, nag-crop na siya ng kusa. Set as profile photo. So, ito na yon. Nakikita nyo wala pa, no? Refresh lang natin. So, yan. Pag-refresh natin, ayun. Meron ka ng picture. Meron ka ng profile picture sa iyong Google account. So, back natin. Ngayon, tignan natin yung ating YouTube. Yan. Meron ka na ngayong picture doon. Kita mo yan? Your channel. Ayun, may picture ka na. That's all for today. Goodbye. Thank you for watching.